adas and welcome sa atuang unboxing sa na-purchase nato from Nike delivered through Ninja Van. And you know what mga adas, naka-avail yun mi sa katong ilahang 60% off sa ilang mga products. And you know na, when we say Nike, unsay mga best products gani sa Nike, I bet kahibaw na mo sa di siya maabli. Okidoki. And these are mga legit ni nga mga Nike products, mga adas. And here, medyo grabe jud ang discount nga ako ang na-avail ani. And okay, here this is a bag. And what else? Yes, mga shoeses. Nadi shoeses. Here. Oh, see? Mga original sila mga adas ha. Imagine na pila ni siya kung 60% off. Kamo na lay kwenta. Di na lang natin mention ang mga prices kay kuan. Kasi ibaligya niya balik. Di bitaw nara. Duha ni siya ka bags para sa mga kiddos namo. Okay, kay hilig lagi kaayo mag-biking, so na at least na ay kasudlan sa ilahang mga unsa na abubot and all. Then dara. Cookies, another. The same ni siya mga adas kay pagaingon pa kuno mag pairing kuno mi ana. Here. And this one is also ito tawag ani niya. Here. Di kay ko familiar sa tawag ani niya, basta akong tawag ani niya sandal. Pero shoes kuno di gihapon ni. Here mga adas. And all the details of these products will be placed on the video description. That will be all. Thank you so much. Bye-bye.